Kain tayo guys. Shout out. Happy Sunday everyone. Good tayo TV guys. Kumusta ang Sunday ng lahat dyan? Live muna si Mami kasi update lang kahit konting oras para hindi masita ni Lolo, Grandpa. Kumusta kayo lahat dyan? Good morning. How's everyone? Kumusta mos mga amigos? Kumusta mos mga amigos? Kain tayo. Almusal tayo dyan. Oh, init! Init sa Philippines. May buntag, day! Inday, shout out, Inday! Jueps, good morning. Ito, pa-slide lang. Kasi alam mo naman, palangga, kung Inday, Mami, dan wala na talagang sa white eh. Sobrang dami ng ginagawa ng Mami. Pasilip-silip na lang. Kaya pasensya na kayo. Kain tayo, day. Mahaw pa. Ako sudano. Kaila ka ani, day? Turay man eh, turay. Kao na, day, eh. Kapit tayo. Alam ko, bisi-bisihan ka sa trabaho, may 2 channel pa. Okay lang dahil, salamat. Mahal lang ko, live lang kung kadali. Kain ka na rin dyan. Unod ako TV. Sige gang, sige. Salamat. Hinahinay diha. Sunday man karon. Di off ni mo ron.
Gwapang Michelle, good morning, good morning. Salamat kapat mo sa Gwaps. Mga Gwaps, kumusta na? Akala ko tala umuwi ka sa Pilipinas. Kurot itlog, hinahinay sa kanin host. Marami pa. Wala. Kumusta, idol? Kumusta na si Mami? Paano-ano na lang si Mami? Pa-slide na lang. Dahil. Little girl, gwapa. Miguel lang shout out. Salamat sa patamsak dyan. Kain tayo, guys. Gandang umaga. Happy Sunday sa lahat dyan. Isda, saka to, burger. Burger patties. Kain kayo dyan, guys. Idol Kurot Itlog. Kumusta ka na diha? Hello, Idol Rampage Motovlog. Miguel lang shoutout. Pamahaw ka mo dyan. Shoutout sa mga idol kong sa Rampage Motovlog. Maayong buntag. But hindi mo na yung camera mo sa ding host. But hindi mo na tinuto. Hindi na, idol. Diretsahan na to. Bahala na makita ang lunok. Parang subo. Ayan. Patamsak naman ng ano ni Idol Rampage. Motovlog. Agoy, pamahaw sa sudan. Mikos-mikos lang ni sudana. Bisag unsa na lang makuha. Kain kayo dyan sa maaga pa. Alam nyo ba guys, sa ganitong aga, nakapaglaban na ako. Nakasampay na. Ayan, si Rampage Motovlog, shout out kapang Michelle Diary sa Aliki channel at saka si Inday Bisda. Ayan aw na kay buwad. Daray. Buwad di parisa na kog patis. Mayo na. Nya. Di ay hot cake nga pinataboylog. Inding medong patis. Sa mga gustong dumikit dyan, di kita nyo sa Idol Rampage Motovlog. At napaka-supporting niyan. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Oo. Kasi dapat talaga mag-iwan ng bakas para malaman kung saan kayo susundan. Idol, pamahaw na kayo dyan. Mga idol ko. Teka, try ko Idol Motovlog, yung, isa lang kasi yung kaya hindi ko masyadong nagla-live kasi nga, iisa lang ang aking camera, ang aking cellphone. Sana ba yung ni Idol Rampage? Yahoo, wapang. Ay, yun ang mahirap. Pag nagpipin ka, hindi magpin. Kasi mahirap. Pumunta sa channel niya. Kakahiya naman kay Rampage Motovlog kung hindi ko ipin yung Pasensya na, Idol Rampage. Hindi talaga ko pupunta sa pin mo na lang host yung burger stick. Kain na dyan, Idol. Uy, pamahaw na, kumusta kayo dyan? Kumusta ka na? Costoras Interesantes, how's my beautiful and very charming Costoras Interesantes? Ayan. Thank you so much.
Inday. Kain kayo dyan. Uy, pangaon mo. Yung linalabahan ko, pagsasampay na lang ako. Walang imik yung winawashing ko. Thank you so much, Soras Interesantes. Thank you, love you too. Ba't kaya ang bilis nila magsabi ng love? Hirap yata mag-love. Char. English yan sa iyo, Stories Interesantes. Hindi man niya makasabot. Dibiskahin. Ang dali mag-ingon nga. Love noon. Shout out to Stories Interesantes. I love you too. Social Diaries. Ang dali-dali lang yung nono. Hirap yata. Kape na lang ko dali. Sige, paniguro diyan kape day kay. Ako magkape po ko dali. Magtabi-tabi ko kadali. Kaya minsan lang ko mag-live ba. Thanks! You're so welcome to Stories Interesantes. Mamaya na ito. Busog na ako sa kanin. Kaon maayo para dili magniwang ang bitok. Agoy, di gyud magniwang ang bitok kay na. Magniwang ang bitok sa amin. Unsaon na lang magniwang ang bitok. Parehas ta. Ito guys, oh. Kain tayo guys. Mangaon yun mo diha kay saan na di mo mangaon. Ako damo na kong nahay ana sampay. Pagsasampay naman ako mamaya-maya. Di ba ano na tuyo na yun. Paiinitan na lang ng konti. Kain. Oh. Shoutout sa 8 million. Kakamis mag-live. Baby Sky, thank you so much, Baby Sky. Kurat Itlog. Michelle Diaries, Hinday Bisdak. Liti. Girl Channel. Kaon lang yun ko, kaya kabuhi ko ganiha. Iguto magmaayo panlaba. Sayo pa kaayon, laba na, ang tiguwang. Baby. Baby Sky. Maganda na yun mag-ilis na lang silent, no? Baby Sky, distansya na nga lang konti, oh. Coffee. Distansya na lang ko konti para hindi ba masabay si
Dako galam. Dako galam. Ah. Okay na yan. Don't talk when your mouth is full. Oh, magsayaw-sayaw na lang. Diba Sky? Pwera buyag. Hindi ka pa naman yata magbubuntis, wag mo akong paglian. Kawawa. Kawawa, bibi ko. Matukan. Basta lagi gutom lagi si Manay, uy, si Mami, o si Mami. Pero halahalam yun. Gutom naman lagi. Uy, nagising ako, 3:30, nagsalang na ako ng ating mga labahan. Idol kurot itlog. Kain na dyan kurot itlog. Sana all kinukurot ng itlog. Shout out dyan lang. Kinukurot ng itlog. Kinukurot ng itlog. Matukan ka. Kain na kayo dyan. Buting! Good morning ko kay Buting dyan. Mabait na si Buting. Dito girl. Parang gusto ko pa. Parang gusto ko pa. Yung malaki. Gusto ko pa. Gusto ko pa ng malaki. Ang bendo ko. Shout out 5 million. Happy Sunday to everyone. Enjoy life lang. Huwag sad. Lagi lang enjoy. Nood ako ni Netflix. Thank you so much, little girl. Thank you so much, baby Sky. Good morning daw from Liti Channel. Baby Sky. Hello, Miss Lady. Alam nyo ba na parehas kayong maganda? Lady Channel at saka si Sky Moto. Nabusog na ako, nabusog na. Nabusog ng tigulang.
Hindi ako maganda, oy. Pinaglipasan na ng panahon. So, kakaya magsalita, walang lipstick. Na. Oo nga daw sabi, karamihan ang sasabi, gupang lately. Pero, ano man talaga, real talk man talaga, little girl, beauty talaga ngayon, kahit pangit ang ugali, beauty talagang tinitingnan. Baby Sky. Bebe. Oo nga. True talaga, true. True talaga yan. Nagalit Choco, nasa labas Choco. Happy Sunday, everyone. Happy Sunday, everyone. RD, ikan balap muka kambing. Baby Sky, mukha kambing daw. Sabi ni RD, mukha kambing. RD, ikan balap. Beef Barcinda. Beef Barcinda. Mukhang kambing daw, Baby Sky. Arde, ikaw mukbang gawaya. Me! Me! Belusanda. Me! Silete girl. Agoy kasayo. Pagkasayo, nabuhay. This message has helped for Gereris na. Aray ko. Sayo ng gawa mga kabayo. Mukhang mga kambing, nanggawa sa mga kambing. Agoy. Thank you so much, RD. Nagsasabi ka ng totoo. Shout out sa'yo. Miss kayo, tawa na tawa si baby. Tawa, nagtawa. Malis na. Nawala. Nawala. Sama diha, uy. Bisag mo mami para laba. Mag-make up yun na, lipstick yun. Unsa na oroy. Di ba, limukhang kambing. Saglit na katawa. Animation si RD. Shout out RD. Thank you so much for your great compliments. Sarap kayo ng kalderitang kambing. Yummy! Yummy! Kalderitang kambing. Shoutout yan sa 4 million.
Istinarde, diha ka lang arde, ay, siya napikon baliktad. Baliktad na wala si Arde. Oy, Arde, huwag ka lang ano Arde ha, para joke-joke. Joke-joke lang tayo dito, Arde. Alamin namin si Mami. 24 ang ngipon niya dito, postiso. 24 ang ngipon niya dito, postiso. Filming nakabuka. Ang ngipon ni Mami, 24 linggoa. Pero og mamajik, wala, di ay bisag usa. Sabi niya, mukha ka daw kambing, mukha ka kabayo. Paano kambing, Mami? Paano? Baby Sky. Pag ano ba na ang kabayo, kambing ba yan, Baby Sky? Hi! Oh, why are you're always deleting your, why it's always deleted your message. We want to look your message, RD. Sabi ng RD, mukha na akong kambing. Tapos yung kaka-message sa'yo. Iparadilip to YouTube. Oy, Baby Sky. Ano ba ang mga reaksyon ng kambing? May kwento ko yan, Baby Sky, little girl. I don't know if RD can understand us. But it's a joke or maybe it's true. This is the truth about the kambing, the goats. Alam niyo ba guys, na ang lalaking kambing at ang babaeng kambing ay may mga ugali. Kaning kambing ba yung babae? Alam mo ba yung bundo? Yung parang nuno sa punso na, yung ganyan noon na, little girl, Baby Sky, sunod yan nagikinig yung, ano ba ga? Sabi nga, bundo, yung parang nuno sa punso daw na bilog. Laging pumupatong doon yung kambing na girl. Tapos, jijinggil yan doon. Tapos, pala yung salita niya. Sorry. Oh, I know. At alam mo ba si girl, yung, anong kambing na girl, mapatong sa bundo, yung bundo sa punso na parang bundo ba yan? I-jijinggil na yan doon. Pag naamoy naman ng boy na, ng kambing, gaganyan niya, naamoy niya yung, sisingot siya doon sa jingle ng girl. So, sabi na yan, meh! Sorry. Ganyan yan, girl. Baby Sky, sabi mo anong kambing, ano niya, magaling nila. Shout out everyone. Good morning. Happy Sunday. Thank you so much. Baby Skies, thank you. Little girl. Arde, thank you so much, Arde. Tapos tatangad pa yan, Baby Sky. Ganyan tatangad sa langit baga. Tatangad sa langit. Ay, gaganyan Ganyan. Yun, amoy niya yung jingle ng gore. Naiinis na yung anak ko. Maingay na lang daw ako. Abay ko. Okay, nakadila din si Bibis kayo. Nakadila yung kambing. Good morning everyone. It's a girl, RD, Kurot Itlog, Inday Bisdak. Sir Jerry, tosok po. Good evening, thank you so much. Happy Sunday too, Sir Jerry, ang ating Jerry. Ang pogi ng ating mga kadikitan. Ayan, is Inday Bisdak. Nagets mo yung sinabi ni Arden. Hindi. Pero parang it's a good words naman yata yun. Para kang kambing daw. In our pakaintindi, masama. Pero hindi yung masama. Parang ano naman yata yun.
Okay naman yun. Ano ba yung sinabi niya, little girl? Thank you so much, Sardi. You're so much shout out. RD, don't talk like that. It's not good impression daw, RD. Shout out to RD. Thank you so much, Farin. Korotit Vlog, thank you so much. Inday, best like Sir Jerry. Good morning, baby Sky. Buting! Good morning, kamahaw na mo diya. Little girl, thank you so much, little girl. At ingat-ingat lagi siguro mga digot nyo ngayon, yung mga nag-work dyan. Ingat-ingat sa mga lakad nyo, guys. And enjoy lang. Enjoy. Coffee, thank you so much, Sir Jerry. Pagbababay na ako, guys. Kunting, kumustahan lang. Kumusta ka? Kumusta me? Kumusta her? Kumusta you? Thank you so much. Bye-bye. Iyak na yan. Ano ba yun? Nagdadrive sa boating. Boating! Masiramon ang na pinangat ang paborito ni Sir Boating. Bye-bye! Kuliglig! Thank you so much! Bye-bye! La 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 la